Hi guys! Araw. Uy! Chop pala kayo. Hi guys! Good morning! So, kakagising ko lang. And, yeah, cooks it. So, for today's video, mag-e-enroll ako. And isasama ko kayo. Pero gano'n nakaraan, nahihiya ako mag-vlog on public. Kaya, hindi ko talaga kayo sasama. Siguro mga clip, mga dekwat na clip, gano'n. Pero, yeah. So, dahil kakagising lang ni Mayora nyo, first thing to do is drink water. Wait, ayos lang. Actually, guys, dapat puno to. Or, kung di nyo kaya, kasi 500 ml to. I think, 500 ml siya. Kung kaya nyo uminom ng 500 ml to, tipisin sa umaga, is gawin nyo. Kung di nyo kaya, 250. Eh, dahil, inom ko na to kagabi. Ganito nung natira. So, ayun. So, guys, today, umiligo lang ako. And, balikan ko lang ako, okay na ako. Hi, guys. So, I'm mysterious. Ako na, ano? Ako, mysterious pa. So, fine. Hindi pa punta sa school. And, alam ko, late na ako. So, good luck. So, hello guys. Kinarir ang pagkaganto. So, actually, balak ko magpansit. Naghanap talaga ako ng pansit. But, wala akong makita ang pansit. So, kasi kumain ng pansit, di ko alam, basta feeling ko crave ako sa pansit. Eh, naisip ko na mag-pasta na lang. So, actually, isang uwi na rin pala ako. Pangat ko. Uwi na ako And lutuin ko lang. Gawin ko siyang tuna pasta. Simple as that. So, wait lang. Hi guys. Yan, nagpalit na ako. Ayan, ito sa kusina. And I'm preparing the spaghetti. So, no, hindi siya spaghetti. It's a pasta. And I need ingredients. I have here garlic, onion, hotdog na red, and hotdog na red. So, actually guys, it's a tuna pasta. And ayun yung pasta. And kuluan ko siya. So, malapit na siya. And now, 100. So, kasi aking gorilla pads. So, yan, gagawin natin yung wait. So guys, while hotdog is cooking, I'm gonna add garlic. And the onion. Guys, the noodles is cooked and I'm gonna add now the tuna here and the pasta. Wait, how can I? That is the pasta. So, hindi na siya masyado titimplahan.
icing ko lang guys. Icing ko lang siya guys. Tapos babalik ako sa inyo pagluto na yung pasta. Guys, it's done and it's so yummy. I'm gonna taste it. Here's the tuna and the hot dog and it's so yummy. Like heaven. Oh my god. I'm so So ayun na guys, that is it for our video for today muna. And see you again tomorrow. If you like this video, just click the thumbs up below. And if you haven't subscribed yet, please subscribe for more. Share this video with your friends and families. Bye guys, see you again tomorrow.